Audio Jungle. Napauwi na sila, oh. Paggabi dito sa CWC. Sa motor natin ay uwi na rin. Yun, oh, tayo ngayon sa Vista Mall, Naga City. Ayan, kasi Pasko na, oh. Siyempre pasyal muna tayo kasi Sunday naman. Masyal muna tayo dito sa Vista Mall. Ayan, let's go. Pasko na, sa Vista mo. Tayo, lakad muna tayo. Mga sis Naisy, iwan muna natin siya dyan. Yes sir. Pasyal muna tayo. Pasko na, eh. Vista mo. Mga vlog dito Vista mo. So Pasko na tayo. Wilcon siyempre sa kabila. Wilcon. Meron ditong Yellow Cab. Sa mga gustong bumili ng pizza sa Yellow Cab, palang kayo dito. Ikot sa kabila. Ayan. Pasko na. Yes sir. Yan, coffee project. Siyempre mga gusto mahilig sa kape, sa coffee project. Project. Kaya ang sarap ng kape dito. Coffee project. Coffee project. Mahilig sa kape. Kaya daan sa kabila. Tingin tayong mga tiles. Tayo nyo mamaya. Pasko na, so Pasko na dito sa sa All Home. Ayan.
Advance Merry Christmas. Yan. Yan, sa mga gustong ano, yung mga subscriber ko dyan na gustong pumunta dito sa All Home, punta na kayo. Located dito sa Del Rosario, Naga City. Peace. Yan, magandang gabi mga kauragon. Yan, pauwi na sa bahay. Yan, dito tayo sa Vista Mall, syempre. Yan, shoutout sa Vista Mall. Pauwi na tayo. Let's go. Maraming salamat pala sa top 1. Itong suot natin na long sleeve ngayon. Ayan, salamat kay Sir JV. Shoutout kay Sir JV. Ayan, sa top 1. Ay, maraming salamat. Ayan, tayo sa bahay. Sa San Fernando. Let's go. Tayo. Ingat sa atin. Pasa tayo ng Vista Mall. Ayan, paganda. Paskong Pasko na. Ayan. Sa Vista Mall. Dahil sa kahabaan ng Del Rosario, papunta tayo ng sentrong Naga. Yan. Have a blessed Sunday sa lahat na mga kaurago natin sa Naga City. Shoutout sa mga taga Naga. Tayo sa Concepcion Grande, Naga City. Yan. Yan, sa mga dumalo sa First Bicol Elite Endurance Challenge, yan, naging successful yung ano, yung endurance. Yan, congratulations sa mga finisher ng Endurance Challenge. Ginap sa CWC ang event. Ayan, big shoutout sa mga participants ng endurance. Yan, gabi na naman, kailangan naman tayo magpahinga. Sa bukas, Monday na naman, simula na naman ang bagong linggo. Bukas tayo sa kahabangan ng Concepcion. Masarap magbiyahe pag gabi pa kasi hindi mainit. Kaya mas maganda magbiyahe pag gabi. Kahit chill ride lang ang takbo natin ay hindi naman mainit ang ang biyahe. Malapit tayo sa Naga City. Ride safe sa mga bumabiyahe.
para uwiin din tayo ng ligtas sa mga pamilya natin. Lapit tayo sa Naga. Meron itong McDonald's dito sa Concepcion, oh. Bagong bukas lang to eh. Yung last month lang nagbukas. Yan, malapit tayo sa Circle ng Naga. At alas 8:04 na ng gabi. Pauwi na sa bahay. Tayo, touchdown Naga, siyudad ng Naga. Sarap kaya ang pagkain dyan. Smoky Plates. Smoky Plates pangalan. Yan, dito tayo sa Circle, oh. Yan, yeah. Hindi na tayo dadaan ng sentro kasi ano na eh, gabi na. Dito na tayo sa diversion dadaan. Baba ng motor ni pare, oh. Tingnan natin. Lowered? Yan talagang lowered talagang motor. Oo. Tingnan natin. Tayo sa diversion. Yan, din tayo mag-outro. Maraming salamat. Ayun na yung lowered na motor, oh. Tayo sa may Mother Seton Hospital. Yan, hospital, oh. Tapos dun Robinson. Yan. Maraming salamat. Tayo mag outro. Yan. God bless us all. Yan. Magandang gabi. Maray na banggi. Maraming salamat. Peace out.